Oh, Ben. Kira pulbos. Siyang sutan eh. Ikaw. Hindi, ayaw ba kalim mo yung pagbi, ha? Ulang mo na yung dito, nambag sa bata. Dala ko, dala dito ba? Dala, ay, para lang ha, para lang. Wala mo na nasabot. Alam kami na, Gabetyo ka, no? Wala ay. Pa-cute. Sorry, may lang. Smile. Lakaw na. Lakaw na gamay. Uy, lakaw na mo gamay. Intaon. Teng tere teng teng teng. Tere teng. Ito yung banggai ha. Teng teng. Ting teng teng teng. Teng teng. Teng teng teng. Tare te teng teng. Tare te teng teng teng. Teng teng makuha gyan eh. Teng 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 teng. Teng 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 teng. Tare te teng teng. Oy mga little girl, dai na mo de. Tare te teng teng. Tare te ting tang teng. Tang teng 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 teng. Sama dai. Tare te teng teng. Tare te teng. Tare te teng teng. Grabing kameraman oh. Sana man eh. Tareng teng teng teng. Wa man ako gidalang ako ang stick sa vlog uy ate. Welcome to my vlogs. Ito sino? Hello mga guys, naman na atong receptionist no. Naman na atong mga brides karon no. Very beautiful. Huwag mo na ilang sakyanan. Ang mga gwapa kayong mga kuwan no. Mga idol, samahan nyo na kami ron ha. Celebrate sa kasal. Ay, ayan. Kenapa? Tira. Asa mo manakay? Day, sige na day. Sakay na day kay atong kuwan. Teng. Ayo po na biyay mong teng tere teng teng. Teng tere teng teng. Silang ma'am oh. Ma'am, smile ma'am. Di ka na mo alam ma'am, kay video dyan eh. Napusing eh. Kaway-kaway mo diya. Kaway-kaway din. Mga na father sa atong gikasal ka no? Abida ko ang sabay eh. Mga na mga pamilya sa Lakinan. Hello mo diya, tanan. Hello po, sir. Okay, mga kuan, mga gwapo. Ngayon wala ako nakakita ng pagmedalya. Asal kayo na si Dali na. Ay, hala ding. Nindot pa din yung napo may bibi ding ah. Ngayon pa kayo muna yung bibi ding ah. Video ni posing pa. Video na. Kulit. Hello, Kulit. Hello. Siguraduhan nyo nang yung paglalis diha kay nana sa video. Noy, kalaman yung sila, Noy. Dito ra.
Sige na daw. Sige na mo. Day, sakay na, day. Day, sakay na mo. Kamu na, boy. Kamu na, boy. Ikaw, boy. Una lagi ang bayin. Una na laki. Sakay na atong bride, no, mga ka-vlogs. Mga na yung mga igsoon sa gikasal, no, mga ka-vlogs, no, mga pretty po, no. Okay. Grabe bata. Happy birthday! Happy birthday! Jill, happy birthday! Happy birthday, Jel. Yangi. Tigulan na ako, kuya. Uy, happy birthday, Jill. Hindi ka mo kuyog ba? Sakay na may padondon ni mo. Ha? Birthday po niya. O, dapat din yung daghan. Sila nga Ate Dylan. Dito sila. Lalo, uy. Sakay ka ni Ate Dylan? Ato ka ni Ate Dylan. Sakay sana. Dato ano man? Long, sige ninyo manghod pasakya dira Kamu manuna din na nga yung manghod may gamay. Dito pa ga. Dili ka set. Okay, tapad ka. Hello mga chikiting, hello mo dia, hello. Asa na, Rosalia? Pila ko. Pilan lagi ka. Halo. Ilak ka to, ilak. Ilak. Nyawa na? Halo mga ka-vlogs, mga pretty kayong mga ko, no? Oy, ayok tindog ha? Lingkod mo ang pagkuhan. And then, sila gatindog-tindog silang marmar sa likod rin. Ate, ginuo ko lingkod mo te. Gunit mo diri te. Basin mo kalit og larga si Rini. Basin mo kalit og larga si Rini ba? Ginit ka ano? Gunit ka ni te. Ate gunit yun. Ande na nga mo cellphone di ako na dala. Lingkod. Uy, hinay-hinay mo ha. Smile. Sige nga. Front seat si Donje pang. Front seat si Donje. Sunod na to. Sige naman, sunod mo. Ibig din. Sige na mo, ma'am. Musa ni Nashel? Okay. Pahingo namin sa church mga ka-vlog, no? Bakit asa ka? Tapos na namin sa church, no? Pahingo namin sa church. Church sa... Ate Daisy, haba daw online. Ano ba? Laga man daw dili. Laro. Kaway-kaway.
Ambila. Ako ilisan dit mo tatay dito ka ilisan dit ta. Dala sa dapat. Dito baya ko tubig ano pat. Tala na. Ang ilisan ba na nalibang. Nalibang mo man naglibang dito niya. Kasi patay ni. Ang bibiron sa tubig ba? Ang tubig. Asa to? Ang bag. Basig nabilin din. Asa na gila ang bag? Wala. Nasubre. Goot mga ninay. Goot. Alakot, goot, takilid. Oh, dembutangan ngalan ninyo. Sige. Goot, takilid mga ninay. Hello, kaway. Ikaw ang mapasok din? Ha? Ano mo na itong yan? Hindi tubig. Pa, tubig daw. Wata na dalag sa kabidon. Masalag. I-check na guna good. Takilid mga ninay, takilid. Ayo hapit. Hello. Plaster, video ni, plaster diha. Smile ka video ni. Takilid mga ninang ha. Perma. Chiki ko amare. Chiki. Dar mo gud. Takilid chiki. Grabe ang kolektor ah. Chiki, takilid. Wala ko yung bullpen. Takilid. Sobre na. Nakadalag tubig mo na rin. Nakadalag tubig na rin. Nahayag ka ni Kapitan. Lantaw dito. Gang, lantaw dito, gang. Gang. Isa pa. Danilo D. Sumayan Jr. Sa kinabuhi, mga kaubanan, sa pagtuo, mga kasilinganan, welcome ta karon sa selebrasyon sa Holy Sacrament Matrimony ni Edgen Enriquez o ni Larry Baclaan. Long, padapin kamay long. To start with, may we all welcome sa dili pa tamang sugod akong mga ninang, akong pagawson dito, ano pa, sabay mo, anong una-unang sugod.
Villamin. Malakpak po nung may minaw na bata. And now we are welcoming our groom, Mr. Larry Baclaan with his father, Mr. Hilario X. Baclaan. Palakpak. Round of applause. And now, the principal sponsors who witness this solemnly sacrament of matrimony, Mr. Reverend Orlando Miana, and Mrs. Jeanette D. Silva. Mr. Luther Carolino and Mrs. Feria E. de la Cruz. Mr. Bernie Guerrero and Mrs. Mr. Rolando Ellerin and Mrs. Julieta Mercader. Mr. Ronald Salaven, Mrs. Maria Isabel Valladares. Honorable Francisco Sumosok and Mrs. Jenny Sanali. Honorable L.B. Ochia and Mrs. Jean de la Cruz. Ricardo Sumaya and Mrs. Analisa Salabe, Abalinque. Honorable Joseph De Leon and Mrs. Helen Pargente. Ipinito Miana and Mrs. Mary Guerrero. Mr. Jaime Limin and Mrs. Shoni Flores. Mr. Edgardo Gimen and Mrs. Cristalina Sare. Mr. Bobong Queros and Mrs. Janet Laca. Mr. Armando Laca and Mrs. Dalion Mrs. Maricel Dalion. Mr. Gis Dalion and Mrs. Annalyn de la Cruz. Mr. Derek Maya and Mrs. Marlene Bacquiao. Mr. Alvin Alvarado and Mrs. Joy Anyos. Mrs. Maria Dos Dalion and Mrs. Regine Laca. Mrs. Rachel Valladares. Mrs. Caroline Casames. Mrs. Josephine De Los Santos. Mrs. Jocelyn Laca. Mrs. Melinda Ornovia. Mrs. Arlene Arzola. And Mrs. Margaret Redoca. And now, please help me in welcoming the bridesmaids and the groomsmen. Mr. Jimmy De Leon and Miss Mercy Baclaan. Mr. Giovanni De Leon and Miss Merlin Long. Baclaan. Ayo si tabok long. Mr. Prince Novan and Miss Lucilyn Enriquez. Mr. Justin Enriquez and Miss Ruby Joy Laca. Mr. Dieter Enriquez and Miss Evelyn de la Cruz. To light our path, Mr. Ruel Carion and Mrs. Gisami Carion. And to clothe the bride and groom as wife, Mr. Joel Binzusa and Mrs. Genevieve Binzusa. Ay daw si tabok long.
sa bride ang swerte. Okay, good morning everyone once again. Okay, to bind us together, Mr. Alan Panganiban and Mrs. Juan Panganiban. And now let's all welcome to carry our symbol of life, love, faith, and treasure, the ring bearer, Kurt Kyle Lumongi. The Bible bearer, Angelo Pobio. And the coin bearer, Rainboy Olivar. Ay, pas lang. Okay, and now let's all welcome our little bride, little groom, and little bride. Mr. John R. Montina and Beauty Jewel Montina. Clap your hands.
Sa sinugdan mao ang pulong kauban sa Dios ug ang pulong mao ang Dios. Ug ang pulong ng pagkalimong tao ni puyo ipon ka nato. Ang tanang mga butang gibuhat niya ug sa wala siya walay nahimo sa tanang nagabuhat. Ang tanang mga butang ipamuhat pinaagi kaniya ug alam kaniya. Niya diha ang kinabuhi ug ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Kini mao ang natuod nga Diyos sa kinabuhi nga walay katapusan. Inaagi sa usa ka tawo ang sala misulod sa kalibutan ug pinaagi sa sala ang kamatayon mikaylap sa tanang mga tawo. Tungod sa paglapas sa usa nga namatay ang daghan ingon usa kang Kristo ang tanan mga buhit. Pulong kini kabatinumanon ug tapos gayon pagalawaton sa bugos nga si Jesucristo miani dinis kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala. Nga si Kristo namatay tungod sa akong mga sala sumala sa kasulatan. Pinaagi sa iyang ngalan igawali ang paghilusol ug ang pagpasaylo sa mga sala sa mga nasod magasugod sa Jerusalem. Busa nga igawsul ug manabalik sa Diyos aron pagabalaon ang inyong mga sala. Pasay ko ang lamig sa mga salapit iwasan ka ayaw na magiging ang pagkasalan sa pagkakao. Yan ang mga kalapasan para masalayo sa iyong pagkakuhan ang akong mga salapit. Puso ang kalulog ka na lang. Pasay ko ako. Pasay ko ako. Pasay ko kami. Amen. O Diyos, maluwi ka na ako, ihanggat ang iyong puso sa iyong sulubin ang iyong sa sentugis para matao, istigis sa kalwasan, iparang kami ng hayag ka ng buhay, iparang ng kanila. Tungkulan mo sa pagbuhat sa iyong kalubog, na namin mga pangako, lahat sa iyong Ang sitwasyon sa among isa kanina. Ano siya mga ka-vlog sa anak sa ang gikasal karon no. Ano siya? Si Imem si pangita nimo. Ingon ko tuwa ka dito. Wilmaya sa Diyos itas ang pagdaig dinisalita mayong kambuton sa tanang mga katauhan. Gaya naimutan, Alleluia, ang kaluwasan, ang himaya, ug ang dahog niya sa itong Diyos. Tayo kabutan ang mga katauhan sa mga ibeskulya sa mga inyong bana sama na nagtagod o nagsunod kamo sa Ginoo. Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa, ingon nga si Kristo mao'y ulo sa iglesia, ug si Kristo mismo mao ang manluluwas sa iglesia na mao ang iyang lawas. Busa kinahanglan nga motabod o musunod ang mga asawa sa ilang bana. Ingon nga ang iglesia nagtabod o nagsunod sa Ginoo. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa. Ingon nga gihugma ni Kristo ang iglesia o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron sa pag-alagad sa iglesia, paghalad sa iglesia kadto sa Dios,
Human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Sa ingon niini ikatugyan niya ang iglesia alang kanya mismo. Diha sa bungkos niya kaanya, putli o walay ikasaway, walay buli o kunot o bisang kunsa apan. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma sa iyang asawa, nahigugma sa iyang kaugalingon. Walay tao nga nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Pakanon hinuon niya kini o pangdaon pag-ayo sama sa gibuhat ni Kristo sa iglesia. Kay ang kasulatan nag-ingon, daling hayumaon malulungkod nga mahal among sala. Unia ang among mga kasing-kasing una-una ug mga puno. Badaana ang among mga kinabuhi lawas ug gadan. Tunduhi kami sa mga katulad sa alang gusto o pagbuhat sa inyong ang Santos Ebanghelyo sa Ginoong Kristo kinudlo kini sa sulat ni Apostol Mateo sa kapitulo 19 versikulo 1 hangtod sa versikulo 8. Ang balaan nga kasulatan nagaingon sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang pagpangulong ni Kristo mahitungod sa panagbulag. Tapos si Jesus makasulti ng mga putana. Nibiya siya sa lalawigan sa Galilea o miadto sa Judea, tabog sa suba sa Jordan. Misulod kaniya ang daghang mga tao o dito iyang iayong ang mga masakiton. May pipila ka mga Paraseyo nga miduol o misulay pagpitig kaniya pinaagi sa mga pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan kung sa hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios nag-imo kanila nga lalaki o babae? Nag-ingon siya, tungod niini ang lalaki mubiya siyang amahan o inahan o motipon siyang asawa o silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha kung dili usa na naman. Tungod niini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Paraseyo nangutana kaniya, kung mao kana, nganong nagtugot man si Moises nga makabulag ang bana sa iyang asawa human siya mosulat og pahibalo sa pagpakibulag sa asawa? Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa, kay kahit man kamupulo apan dili gayon kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa namubulag siyang asawa o magminyo o lain, nakapanapaw siya. Mao kadto ang Santos Ebanghelyo sa atuang Ginoong Kristo. Gihamyo ang kanalisit siya sa mga sanay. Dayon, mauni ang inyong marriage certificate, no? Ini. Unya inyong ipirmahan human sa atuang kasal. Kung walay mubagag.
Ha? So, katong mubaba, mga andam na. Dayon magdala og marriage certificate. Mga minahanako nga mga kaisunan, Oh, continue. Oh, tanah sa mga. Dali, mag-video na ka. Ato bang naman ta kay. Basta kameraman. Walay mga naong. Ako mag-record kay. Ako pag wala ko yung nakul kasi ako picture nila ko. Wala ko yung Wala kay pukoy na siya. Picture lagi, dili ako video. Teng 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 teng. Hindi ko pinangita ni mo. sa pamagitan ng ating Panginoong Diyos, na may likha ng kalahitan at ng buong kalupaan, na siya rin ang may tatag ng unang pagsasama sa una nating mga magulang na si Adan at Eva, doon sa halamanan ng Eden, ang kanyang pinaspasan, upang paramihin ang tao sa sanlibutan. Wika ng Diyos, humayo kayo at punuin ninyo ng inyong mga sulit ang buong sanlibutan, at ito ay kanyang naipamalas sa atin. At narito ngayon, dumating na sa araw na ito, sa mahabang panahon na inyong inaasam-asam, na kayo'y ikanasal, bilang isang ministro ng ating Panginoong Diyos, Jesucristo, sa kanyang iglesia, ang katawan ng Kristo. Ako ay nanalangin sa aking amang nasa langit, na kayo'y pagkalubanawa ng tiyagang mga langit, na kayo'y bigyan ng magandang buhay sa inyong pagsasama, at mga anak na masunurin, isang pamilyang tumakaliman sa kanyang kalooban upang makatalinyo ang kaligayang kaloob ng Diyos. Aking ituturo sa inyo ngayon sa bagong estado ng inyong buhay, na dapat inyong gampanan ang lahat ng mga tungkulin bilang haligi at ilaw ng inyong tahanan. Sa iyo, kapatid, ng galing baklaan, sa pamagitan ng ating Panginoong Diyos, aking ibigay sa iyo si Sister Elsie Enriquez, hindi upang gawin mong alipin, kung hindi bilang isang mabuting may bahay na karapat-dapat na maging kasama mo sa iyong buong buhay, at nararapat na iyong mahalin ng lubos sa iyong buong puso kaluluwa, sapagkat siya ang babae na mula sa iyong talyan ayon sa sinasabi ng banal na kasulatan. Sapagkat siya ang babae na iyong inaasam-asam sa mahabang panahon, at iyong inaalay ang lahat ng magagandang pangako ng iyong magiging buhay kung kayo'y magsasama. Ngunit isang kalungkutan ang dahil sa puso't isipan sa mga mapagmahal na mga magulang ng Epsian, ang paglayo ng kanilang anak, ngunit kanilang ibigay sa iyo ng walang pag-iipon at walang pag-aliganan sa tiwala na sa pamagitan ng iyong pagmamahal at pagsisikap ay makatagina ang kaligayahan kanilang pinanasa. Kaya alagaan mo siya ng mabuti, tulad ng paghawak mo sa isang manipis na salamin upang ito'y hindi makabasa. Mula ngayon, pigilan mo na ang iyong sarili sa pag-alagala ng walang kabuhan, tulad ng ikay tinatama, sapagkat ito ang isang tungkol ng kadahilanan upang mawasak ang iyong magandang pagsasama. Hanapin mo lamang ang kaligayahan walang hanggan sa loob na iyong tahanan kasama ang iyong pinamahal na kaibahan. Sa iyong kapatid na Elsie Enriquez, kung mayroon kang gustong gawin kahit anong mga, ay dapat iyong ipaalam sa iyong asawa bilang isang tanda ng paggalang sa kanya. Kung sa tingin mo sa iyong sarili ay mas mataas ang iyong katahipan sa buhay kaysa iyong asawa, magpakumbaba ka bilang tanda na iyong pagpapasabot sa iyong asawa, sapagkat ang babae ay ilalim sa kapangyarihan ng lahat. Huwag kang aalis sa iyong tahanan nang hindi nagpapaalam sa iyong mahal na asawa. Kapag isa sa inyo ay nagagalit tulad ng maninigas na apoy, ang isa naman ay magpakumbaba tulad ng malamig na tubig, at ang tahim na dumaan ang bagyo ng galit, at pagkatapos
at pag-usapan ang hindi kapagkasunuan. Huwag ninyong kalimutan ang palagiang paglangin sa ating Amang nasa langit upang sa pagiging ng pagtubay sa inyong pagsasama. Ang kayamanan at kaliharian ng inyong mga magulang ay pwede ninyong marami. Ngunit sa Diyos lamang natin masukulan ang mabuting asawa at may bahay. Kung mayroon na kayong mga anak, alagaan ninyo sila ng mabuti. Pagtubayan sa panahon ng kailang kabataan, pag-aralin, turuan ng magandang asal upang sila'y maging masunurin at maging kapaki-pakinabang sa ating bayan. Pagtatandaan ninyo lagi ang sinasabi ng ating Panginoong Jesucristo. Wika niya, kung ano ang pinagsama ng Diyos, ito ay hindi pwedeng paghiwalayin ng tao. Kaya magsama kayo sa habang buhay, pagpalangin hawa kayo ng Diyos. Lahat ka na po, ipaubos ang mga kahan. Nasa imo ba siyang talawaton na mo siya? Sa pipo, imo pinabuhi, diha sa kalisdanan o sa kasayon, imo ba siyang talawaton, imo asawa? Ihatan ang microphone, tabi sa microphone. Imo bang dawaton ang imong asawa sa kasakit o kalipay? Dawaton. Kanimo, Sister Rachel Ibrigues, imo bang dawaton si Brother Larry? Imo ang imong bana sa kasakit o kalipay? Dawaton ako. Lakanuhang ang inyong kamo. Lakanuhang ang tuon niyo kamo. Surat ng kameraman eh. In the name of Jesus Christ, the Creator of heaven and earth, I unite you in a holy matrimony as a husband and a wife. Asa ang ato ang sinsing. Ang sinsing sa lalaki at sa babae. Kaya kung sinsing mo rin, pwede lang kung nakakabasa. Ang singsing sa lalaki ihatag sa babae, ang singsing sa babae ihatag sa lalaki. Ang nalubog ibutan sa lalaki. Hawili ang mundo sa imong asawa, asa ng isugo ang singsing. Apan ayo sa isugo, pasig matanggal ang mahirang singsing mo dalo na ang mga gloves. Bakit na lang niya yung mga mabili ang mundo dahil sakita ang nalang sa iyong asawa. Lalo na ako sakit. Pakyo. Dawata asawa ko. Ining singsing. Gusto ko. Imaan nga di malalis. Imaan nga di malalis. Ngagikan karon. Ngagikan karon. Batungan nato batungan nato ang higpit niya pagpinatilahin
pagigugmaan hangtod sa atong kamatayon. Hinaot pa nga panalipdan kita. Panalipdan kita sa atong amahan nga langit. Amen. Okay, ang babae, mabili ang tuto sa imong bana. Sa pita ang sa imong bana. Lari bagaan, Dawata bana ko, nawata banako, kining singsing, singsing, timaan nga di malalis, simaan nga di mawalis, malalis, malalis, nga gikan karon, gagikan karon, batunan nako, batuan, ako, ang himpit ang hingpit, nga pagkinatiay, nga pagkinati ay, paghinugmaan, pagkugmaan, hangtod sa atong kamatayon. hangtod sa atong kamatayon. O hinaot pa Kung hinaot pa, na ang Diyos, na ang Diyos, magapanalangin makapanalangin sa atong panaghiusa. sa atong Amen. Asa atong aras. Dito na po sa laki ang microphone. Sa lalaki, ang Imong man ihatag ko kanimo kining aras dili kini sa lapit na akong ipalit kanimo kay ang kasing-kasing sa usang kaasawa kabatunan lamang sa usa ka maayong bana pinaagi sa walay sukod na gugma pagmahal pagpangga kanimo dawata asawa ko sama sa malikong timaan sa akong mga saan o mga panumpa nagikan karon ang tanang salapi o katigayunan na akong mahitaplagan akong ihatag kanimo aron imong titigan o hinaot pa na ang Diyos tungod sa imong pag-amping pagdaginot pagtabang na ako Tabang.
Matapot nato ang kabulahanan Kabulahanan. sa atong Panginoon. Sa atong Panginoon. Amen. Dahil bulak. Ingatan sa babae ang bulak. Tasa-asa ang kuwanya. Tasa-asa ang anak. Ingatan sa babae. Yes, babae ang bulak. Sa babae na po na ang mikrofon. Tubag sa mga saad sa imong bana, sister, no? Imong tubagon. Sampita ang ngalan sa imong bana. Dari baklaan, Dawaton ko, bana bana ko, na malipayon na malipayon, ang imong mga saad, ang imong mga saad, o balos sa imong mga saad, ug balos sa imong mga saad, ihatag ko kanimo, ihatag ko kanimo, kining bulak, kining bulak, ibukan siya ang lughan dito sa may pulsa. Timaan nga dili malalis, tumaan nga di nalalis, nagikan karon, nagikan karon, ihatag ko kanimo, ihatag ko kanimo, ang tibuok kong kasing-kasing. ang tibuok kong kasing-kasing, Kung isaad ko kanimo sa kanunay, ug isaad ko kanimo kanunay, kung hinaot pa ug hinaot pa na ang Diyos na ang Dios magapanalangin makapanalangin sa atong panagiusan. sa atong pagkaniusan. Amen. Amen. Okay. So, atong ihangyo, balik sa mong lingkod, unya na ta magbelo, mag-tour, magsilis sa nila, unya na, magpadayon ta sa Santos na misa. Ang Diyos ay awagan, anak awit sa paghalag. Panginoon ako sa akong sa pagkawalay sa langaw ako maglakaw dito sa mga mula sa iyong pinaglaw pangalago. Ikaw din Jel. Tara, ate Jel, ah. Sige na, ayaw ko niya sa mukha lang. Ito mo hawak mo.
walay bansa na ang gitanya kanimo, o Diyos kalabing mo. Alang sa kautlanan na nagkawang na tungod ini, makalawa kami at nakatauhan sa pasayo sa mga sala. Ipagimaluoy namin kanimo, Diyos, makatawang na tungod sa pagkaluwasan. Mahimutos pagkawang ng among halang kanimo. Ulat si mong gamanang buhay na pulong, himaging pinapay na ito kami. Hintid na kailangan, hintid sa mga grasya, makatuwa makawala sa mga kasalanan. Amen. Dawakan pinipino kawalay huling among itanyang kanimo, o Diyos sumalangit kayo. Alam sa kawalan na magkawal na tumutin, magkawal kami ang nakakawal sa pasaylo sa mga kasalanan. Ipagimaloy naman kanimo, Diyos, kung sa mga basa. Mahimutas pagkawal ng aming halang kanimo. Ubat sa mga kamanang kung apulong, hinuat yung apulong, hintid na hintid na lang, hintid na maraming grasya, magkawal sa mga kasalanan. Tungkol ini kahalan Ginoo. Ulaping malaan na Diyos, magkukuhan ka sa kaparamunan, makita nagpagkatao, ganaog sa kalibutan sa ngalan ng Kristo Jesus, kaming Ginoo. Nagkampo ko kami mo, Lord Jesus Christ. Pinagkat na Ginoo sa spiritual tuhod, upang sa ako mga kaigsuon, nalin niya karoon Ginoo. Nagaluhod kami Ginoo at ibangan kami sa akong pagpaubos Ginoo sa iyong tuwan. Nagaluhod ako kami mo, Lord, upang ako kaigsuon, kung ilawag sa isang kaligtos na Ginoo. Panlaki ni Ginoo, ang ilang panagigusto, kapag-ibig sila Ginoo, ang tulos ng Ginoo. Kapagis na Ginoo, ang mga anak, na dinafin mo pasunod na yung Ginoo, pag-alaman na. Nalapos ako ng Lord Jesus Christ. Kung ako na may napasakipon sa mga kaisuan, ikaw Ginoo, pag-alaman kayo. Bisan pa Lord, sa mga puwas na mga naman, pag-alaman ni Ginoo. Uban sa pag-ibagani, kaya sa iyong mga tubagan. Nalahalan sa mga kasikasin, mga hunang usog pangatuhan. Nalahalan sa mga lawas kalagong kinabuhi. Nalahalan kanino sa mga bukma. Paglaong kanino, tanaw o Diyos ang amon, matabang ang pagkahubungang pagkatimawa. Ang pagkalaot sa mga matabang ko
Diyos sa mga Diyos, kinakuhi sa mga kinakuhi, Espiritu sa mga Espiritu, ang pagkuha at kinsa ng mga lupa. Nagakuha, nagakinakuhi, nagalup, nagakakaan, pinagmulay mo sa mga kinakakuha. Tungkol sa imong bilik, nakungkal, nagahong, bilik, malukin, makinaka. Kung alam sa imong balang, mga pagulay, upang sa mga gamhanang Espiritu, mga tulong, dawata, buhata, panangin ko ng napay sa langit, sa kilawin, sa grasya, sa pagkamalaan. Sa likuwa, sa napay at pasalamang mga pamatin siya, yang itipit-ipit, yata kanila ng limon. Hindi mo ang akong lawas niya, yata tungkol kanila, buhata niya kini, alam sa akong atupanan. Amen. Wala'y katapusan. Sa samang paagi sa likutan niya upang nakapasalamat nakapaglangit siya. Yang kining gihatag kanilang natimon. Ini mao ang demo, simbolo sa dugo ni Kristo, ang talis sa kaluwasan o ay katapusan. Ang dugo ni Kristo alang sa bagong tugon. Ginoo ko o Diyos ko. Tungkol din nga sa sakripisyo, makabatong kami sa ito sa pagpamanto. Pagkamanasigo sa pagsabot sa lalo na dinako siguro mga puno na nag-iikon. Sa pagkamaton, ako mamimili ang putulong ay ginapuhi ko ay katapusan. Ako mang pinapay sa ginapuhi, hindi mo pinapay na kaugawan sa akin. Ako magkakaw na naging na pamalan. Si Dinong Iso Kristo mo ang buhay, pinapay mo na ang ikat sa akin. Isang kinsa ang tao mo kao yung pinapay sa lubos ng tulang. O ang pinapay nga ako, ihapag mo ako alam sa pinapos ng tulang. Gawas mo kao mo kao sa unod sa mga tao mo sa ito. Wala ka mo pinapuhi ako. Ang mo kao sa kulong mo sa kulong. Magagulong na ako ng mga amin. Ang pagbayaw sa halal. Sa dagong pagpaubos amahan namong ngalangit mo. Aniya ihalal namong alang kanino sa iyong paglalagay ng kasuyamo sa iyong pagkamangkanya sa kanyang mabuhay. Kininghalal kung among sa mga kapulang imong isuko na ang pagkahimuon at kung ihalal alang sa iyong mga balaan o sa mga bulan sa iyong iglesia. Huwag ka man, huwag ka uwan sa iyong himot kalipay isang kinabidyo na iyong walay sa iyong pagkakanya sa kanyang natugong sa mga kapulana sa kanyang kawayano sa mga kahit hindi nagadigas na kung bumaalam, hindi mo nagadigas na kasing-kasing tuyong imuha malalagay sa mga. Sinabi na ko, kapinagi ako sa nalagay at kamunawa. Sino kong gawaw? Sa nalawa, kita kasi kung akong Diyos maghatas na nagawa sa kasing. Nagagawa mo among itinara sa mga sa kawasan. Panalangin mo mga
sakop sa mga panimalay kauban sa mga balaan o mga madulungan. Usa ka katawhan nga dili na malagi tumunog kundi mga talignuso sa langit, mga templo mo balaan. Di ikaw mo sa nako. Kapitan mo. Amen. Wow. Ihan nyo ang utang ipartis sa pagluhod kay magbilo ka. Luhod mo, luhod. Kinsa to mo taon sa bilo. Sunod ang taon sa court. Ang musindi sa kanila. Gusto kaya kandila. Di, napalong me. Padukuta sa amin. Yan na dapat. O God, who instituted matrimony for the holy propagation of mankind, we implore thee to sanctify this promise of love and fidelity, and may thou bless this union for their happiness and felicity. Share, O Lord, thy mercies and graces. May thou keep them in thy divine deliverance. May thou bless them in their responsibilities for their future. Assist them, O Lord, to be diligent and affectionate parents, so that shall their brother and grandparent, virtuous and kind offspring, will be their legitimate ecstasy in life. God created man and woman for the Lord's spoke. It is not wise for a man to be alone. Ang pagtipik-tipik sa malaang tinapay. Ang lawas ng Kristo, nagtipik-tipik, tumod ka niyo. Walang sa pinabuhi sa katawan. Ang tinapay sa Diyos nga nagahatag sa kinabuhi sa katawan. At lagi kami tamay, hiningang tinapay. Ginoo, dili kami tapos, mulood kanimo. Tapos ako. Maluoy ka daw. Kordero sa Diyos na nagakuha sa salat sa kalibutan. Maluoy ka daw. Yesu Kristo, damianhi sa pagduwa sa mga makasasala. Maluoy ka daw. Ginoo, ikaw lamang ang may mga pulong sa kinabuhi na walay katapusan. Susi ka ang mga pulong, maayon kami sa bawat sugaran. Kini mao ang unang ni Kristo. Gagihatan kanito aron kamo may kinabuhi mo na katapusan. Kumuha kamo kumaon sa dumana na
magpapasalamat kami, magdadalayin kami, maghimayan kami kami. Kaya ikaw ang tarang-tarang ka namin, ikaw ang kinabuhi, puso ikaw ang kami nagaliwag sa kapatulong ang iyong hangin sa buhay na ikaw ang nawalay pagkakasipan ng mga lupa akong pagkakas ng sakay. Ang iyong siguro palaman na sa iyong paralikot ay makarangay. Andang nagulayan ng lumas, kapit bigas ng kapatay ng kanya. Parang awal mga sakit mga kuyaw kawantong kamantay. Ang iyong walay pagtungkang mga iyong maluwag sa utang ang iyong mahapong ang iyong na dia namun kasih mereka melihat dia mula kami bisa pusat mula kami bisa pusat mulai bisa pusat kamu lakukan kita mereka semua berbuat sama dengan bantu semua dia kedua kembali sama Allah dia tak kembali sama bantu yang kita kembali semua mengatakan isa't ang kami sa mga grasya na gusto niya sa Kristo ay sa itong pagmamauli kinabi na nilinduhan kamatang ng Jesus at manitos sa Panginoon sa ngalan Sama sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Dinhi natapos ang Santos na Misa kung ang seremonya sa kasal. Maayong udto. Atong gihanyo ang atoang contracting parties sa pagpirma sa ilang marriage certificate. Wala pa kiss the bride? Pagluko sa lamisa. Wala pa. Ay, wala na kiss the bride. Wala kiss the bride? O yara, paabot na mo. Mara ba na gihulat na mo? Ang posisyon ang pag-impress dito. Asa ang kunting ang side na ito asa Naay maninoy maninay na dili mapod dili si Brother Orlando Ñana ni Carlos Mayang Jr. Iskalina Salim Marinos Galion Irma Pulis ni Secretary by the virtue power Christi Kapani as a missionary Christian of the Church, the Body of Christ. I will now pronounce the Mr. Yari Panuran Baklaan and Miss Elciel Dalion Enriquez is a husband and wife. Congratulations! Palakpakan natin. Atong gihanyo ang putating party sa pagtindog, tindog mo to. Face to face. Ang atuang Budapir. And now, in this moment, let us witness
the first party kiss. Groom, you may now kiss the bride. Sa iyong pagkakamauli pag-isuon, ako gihangyo ang ginikanan sa tuan bago magkasal ako silang presuryahon o sa ilang istorya na ilang anak ikasal na. Salamat kayo sa anak. Sana, sa mga kong itabili ng kapag nila. Ew. Sa atong panasipon, kung kita na mga problema, ilalat na sa atong langit sa amahan, ay atong amahan ang mga biyak nato na araw kita magpalinaw sa atong pagpuyo. Para tayo Okay, kapalitayon din siya ikasal na ginagawa, no? O kapalitayon din sa pagpuyo. Sunod ako kasayahon sa tikas ko kasay. So, ang ginikanan sa lalaki. Manong. Ay, gusto na akong ano, ipalita ko, ako, kasama akong anak. Sabi na rin, ako kita na ako nabilo. Okay, no? So, pasapatong si tatay na nagkasal na yung kanyang anak. Kaya yun ako ang kanyang kapagdana sa pagpakasal. Sunod, isa kong kasulahon. Siyempre, anak kong ikasal, o nasa kanya na ito karon, no? Atong kasulahon ang bagong ikasal. Unahon na ito, pasunti ang babae. Salamat sa atong amahan nga abang tayo na makasal. Lalo ko yung pasalamat kay na mga na katuhan sa akong mga ginikanan sa lalaki. Lalo ko yung pasalamat sa mga iyo aking gatay. Sa mga Wait, daw pa yung baka yung kanayang pwede na pa ito. Wala pa si Angel pa na rin. dalo sa mo ang wedding. Maraming salamat po sa lagi mo pastor sumayang. Maraming salamat po kanino tanan. Ako may mo pasalamat o may gusto sa tanan. Hindi tayo mong tanan dito sa mo. Ay, sa inyo. Muna to. Okay, no? Excuse. Okay. Isa pa na mga kapirma niya? Brother Orlando Diana? Siya lang isa? Okay. Okay. Susunod ang lalaki atong presbyakon. So, brother, mukhang turno. Ay, mo sa tanan, labi sa mga ninang, labi sa upaw pa lang, ayun ko. Labi sa ninang, na naabo karon sa akong papa, mama, pa, salamat. Kaya sa akong kuya o tate, salamat kayo niyo tanan nga. Naabo ng support. So, kaya kayo salamat mga ito.
Okay. Sa daghang kayong salamat sa atong bagong ikasal. Impitado binenta dito, no? So sunod, mga igsoon, alang sa picture taking, atong yapag ang kanyang sa ato ang MC. Ma'am, mga tumama para sa picture taking, ma'am. Daghang salamat ng Senyor. Sumayang, mayong po sa tanan. Karon kita magdanan kay Happy Natural 11:50. So Victoria na ta. Ato unahon ang ihangyo si Monsignor o ang pinasal ng Indonesia. Ato Ka-vlogs, na pa nagkailangan ng celebration sa kasal karong adlaw, no? Salamat kayo sa mga sponsor sa tanang mga bisita mga ka-vlogs. Thank you kayo sa pare sa nagkasal. Salamat sa mga bisita mga ka-vlogs, no? Salamat kayo. Salamat kayo sa tanan. Okay. Karon mga ka-vlogs, panarag sa aming sister-in-law mga ka-vlogs. Hello, good morning. Okay, karon na sa tanan, no? Karon na, time na ginato si Am-Am. Am-Am na nila. Am-Am na. Salamat sa mga ka-vlogs, ha? This is my daughter. Thank you mga ka-vlogs. Bye-bye. We love you all. Both na kayo ng vlogger.